Good morning! So after 3 days of working sa bahay for the landscaping so natapos din sila. So ayan, so these are the plants dito sa harapan ng bahay. So yung mga binili ko sa Lazada, mga pailaw, yan, pinakabit ko na rin kahapon. Kagabi hindi umiilaw yung isa, naka-off pala. So ayan. And here it is, the whole garage is like this na. So yan, may mga pabato-bato. Ito lang nakakainis dito, yung volcanic stone, hindi masyado nakalubog. Sana nilubog pa nila. So ito yung dating puro tae ng aso. So ngayon may fragrance na siya. Then this na mukhang ang walnut bar or rebel bar. And ito yung plants. Hindi ko alam kung ano pa yung tawag sa mga plants na yan. I-check ko pa sa app. Ayan, bongga. So, ayan yung grotto na may pa waterfalls dyan. So, wala pang line yung kuryente. Kaya saka na natin tingnan yung pa waterfalls. Ayan. So, ayan na yung buong view ng harapan ng bahay. Siyempre, model yung motor ko. And let's go dito sa side. So ayan, tapos na rin yung mga bato. Nailagay na rin yung mga bamboos. So hanggang doon yan sa pinaka dulo ng bahay. And here as well on the other side. So ayan, sabi ko nga dapat maikli lang yung bamboo kasi nakakahiya naman sa kapitbahay ko. Pupunta yung dahon sa kanila. So ayan, shit. Medyo Japanese inspired. Siyempre, na-miss ko ang Arashiyama Bamboo Forest. So, parang nandito na ako everyday pag lumago na siya. So, yan. Almost getting ready for the inauguration ng bahay or for the house blessing na magaganap in 2 months time. Palantay.